Talaga ako, solo parent lang po ako, nagtataguyod sa mga anak ko. Ang hirap po. Magandang hapon po mga kaagapay, mga kaibigan kong mga manunood, mga supporters po natin na mga OFW at saka mga supporters po natin dito sa ibang sulok ng Pilipinas. Ngayong araw po pupuntahan po natin yung isang nilapit din po sa amin. Actually, isang trabaho daw niya ay nangangalakal din. So, tara mga kaagapay, puntahan po natin si nanay and para malaman po natin yung totoong pangalan niya. Ayan mga kaagapay, nandito na tayo sa bahay nila nanay. Ayan, dumaan pa kami sa mga pagsubok. Nandito na po tayo, nay, and maraming salamat po sa araw na ito. At nabutan po namin si nanay kasi si nanay ay nagtatrabaho doon sa may barbecue po dyan sa Nay, magandang hapon po, nay. Magandang hapon din po. Ayan. Ano pong pangalan nyo, nay? Ako po si Marisa Ansolog. Ilang taon ka na po, nay? 40 na po. 40? Bali, ilan po yung anak nyo, nay? Bali, 3 yung kasama ko ngayon dito sa... 3? 3. Bakit? May isa ka pang anak na wala dito? Bali, 6 po yung anak ko, tapos yung 3 doon sa ama nila. Nasaan po yung ama nila? Nang ibang bahay na rin po. Ibig sabihin, hiwalay na kayo? 4 years na. May nag-asawa na ba siya ng bago? Oo, meron na rin siyang asawa. So 4 na taon po pala mga kagapay, hiwalay si nanay. Ayan. And ano po yung ibang pinagkakakitaan mo, nay? Yun lang po yung mag-iihaw ng barbecue. Kung wala ding pasok, wala ding kita. Balik. Pero ngayon, bakit wala kang, hindi ka pumasok? Mamaya-maya pa mga alas 5. Sa gabi? Hanggang yun, 10 o'clock ng gabi. Gabi? Barbecuehan? Barbecuehan dyan sa ihawan lang po dyan sa harapan. Sa inyo po yung... Hindi, nangangamuhan lang din po. Ka lang. So, magkano po yung kinikita mo sa isang, ibigay natin sa isang araw? Pagka nakaubos ako, mga 350. Pagka hindi, mga 250 lang din. 250, sayo na yun? Araw-araw. Araw-araw. So, 3 yung anak mo. Saan yung anak mo na isa? Ito anak mo ba to? Hindi. Yung tawagin mo si Regan. Ito yung ito yung pangalawa. Tapos yung isa yung... Yun yung pinaka-kuya nila. Yun yung ito yung kasama namin nung pagupitan si Toto, yung isang tinutulungan po namin. Kasama nila yung nangangalakal. Nangangalakal din yung isang anak niya. Nangangalakal din yun. Bali, nag-aaral po sila? Hindi pa po. Yun nga yung problema ko yung pang nila ng birth certificate. Bakit? Wala pa silang birth certificate? Wala pa, Naku, mahirap kasi, yan. Pero, hindi sila talaga? Hindi pa nakapag-kinder. Ilang taon na yung isa? 10 years old na rin. Grabe. 10 years na pero hindi pa rin nakapag-kinder. Hindi pa. Sobrang late na. Late na nga yung isang tinulungan po namin, mga kaagapay, pero mas late na yung anak niya. Kasi bakit hindi ka pala nakapag ng birth certificate nila? Hindi pa nga, wala pa akong naipon na pang nila Sa bagay. Pero, nung kayo pa nung mister mo, bakit hindi niyo pa nagawa? Hindi, na kasi yun. Pero nabinyagan na sila yun. Tapos nabinyagan, yung birth certificate na lang, wala. Mag-isa ka na lang sa tinataguyod yung mga anak mo. Oo, ako na lang mag-isa talaga. Bali, medyo mahirap yan sa sitwasyon mo na mag-isa ka lang. Saan ka kumukuha ng lakas para itaguyod ang mga anak mo? Sa maghahanap buhay. Kung wala din akong hanap buhay, minsan magkakalakal.
Nangangalakal ka din? Oo, nangangalakal din ako. Mm. So yun nga yung napansin ko dito kasi sa area nila, halos lahat sila dito mangangalakal. Yun, Nay, napansin ko, Nay, paumanhin lang po. At bakit, anong nangyari sa anak mo? Inborn ba to? Oo, ito inborn na po yung ano niya eh. Simula pagkasilang. Ito Pagkasilan ganito niya. na talaga eh. Na, ano yun. Ito nga rin isa kong problema. Gusto ko maayos din ang kanyang ano eh. Hindi lang din sa ano kasi karamihan sa mga ganito. Minsan nakukuha natin to sa mga ninuno natin eh. May lahi po ba yung tatay niya or may lahi po ba kayo na? Ako may kapatid akong ganito. So genetic nga siya. Napansin ko rin yung isang anak ni nanay, parang ganito din siya. Ano lang po yun, parang naguhitad lang sa hindi totally hindi ganyan. na ano. Na ano lang yun. Na ano lang din. Pero maayos pa. Pero ito, alam ko, may ano pa to na matahi pa to eh. Pero hindi siya talaga yung babalik sa dati. Ilang taon na po yung anak mo? Ito, ano po, 3 years old. 3 years old pa. Anong pangalan niya, Nay? Si Mark. Ano yan, Mark? Marunong siyang magsalita? Hindi siya nakapagsalita po. Sa bagay, mahirap din magsalita ng ganyan. Pero, yun sana po mga kaagapay, kahit pa paano matulungan din natin si nanay. May dala din kaming bigas. Ayun, nandun sa ano. Pakikuha nga po yung bigas. So ito po mga kaagapay, may dala po tayo kay nanay. Ano nga yung pangalan mo? Marisa, Nanay Marisa. Ay dala po tayo yung munting tulong, tsaka groceries. Muntik ng pakiano na lang, pakilagay na lang po doon. Boy, pasok mo na. May kape dyan at saka gatas, mga sardinas, Lucky Me. Tsaka salamat 5 po kilong bigas. sa And ito din po ay galing po to kay Daddy Frankie Official. Ayan, supportan niyo po ang kanyang page dahil isa din po siyang charity vlogger na tumutulong sa ating mga kababayan na nangangailangan. So ito, galing po to kay Daddy Frankie. Ayan, thank you po Daddy Frankie dahil kahit papaano nakakaabot sa iba't ibang sulok yung mga tulong mo. Nay, laban lang po. Sana po mga kaagapay, ayan, sabi nga ni nanay, ay gusto rin po niyang maano yung anak niya. Magandang hapon po sa lahat ng nanonood, sa mga viewers ngayon eh. Ang ano ko lang po, kung sino man ang magandang puso, gusto ko rin yan anak ko. Gusto ko rin maayos yung kanyang pagmumuka. Kung sino man yung magandang puso sa mga nanonood ngayon, baka naman pwedeng makahingi na lang konting tulong lang po. Talaga ako, solo parent lang po ako, nagtataguyod sa mga anak ko. Ang hirap po. Itong anak ko, gusto ko rin yung magpapaayos. Kasi hirap siya magsasalita, hindi nakapagsalita. Yun lang po. Ayan po mga kaagapay, binigyan ko lang po ng si nanay na manawagan din po sa ating mga viewers na gustong tumulong po sa kanila. Ayan, talagang masakit din po sa isang ina na makita yung anak na ganyan yung kalagayan. Sa totoo lang, Nay, yung papa ko, may ganyan din siya, yung papa ko.
And ang isa sa dahilan kaya hindi siya nakapag-aral yung papa ko, tsaka yun nga, dahil nga sa may ganito siya, so talagang binubuli siya. Yun yung naging reason na ano daw siya, parang nabubuli siya sa school. So, yun. Sana po matulungan po natin sila nanay na kahit sa sa mga kunting paraan lang po na sana maano din po yung anak niya. Kasi mahirap po. Tsaka itong bata, pag hindi po naayos to, ay marami yung mangbubuli po sa kanya. Ayan. Thank you po sa mga manunod po natin. Kami po ay nagpapasalamat kung may magtumulong po sa kanila, kila Nanay Marisa. Maraming salamat po. Kami po ay nagpapasalamat po. Kasi sa totoo lang guys, kung matutulungan po natin si Nanay, yan po yung tulong na hindi po makakalimutan ni Nanay. Ayan, so sana po pag-pray po natin na may magpaabot ng tulong and para maano po natin yung anak mo. Wala pa akong idea kung magkano yung magpatahi ng ganyan. Hindi ka ba nakapagtanong na yun? Hindi po. Ayan, sa mga viewers po natin, baka may alam po kayo. Kasi actually ako, hindi pa ako nakaano ng magkano yung nito, kailangan pag magpapatahi. Pag-pray na lang din natin, sana may mapanood dito na may idea kung magkano yung magpatahi nito. Ayan, sana po maayos po yung ano yung pangalan niya? Mark. Mark. Ayan, si Mark. Ayan, sana po maging maayos na kasi para sa paglaki niya, hindi po siya masyadong matakot makipag-socialize sa mga ibang bata. Kasi kung lalaki ito na ganito na siya, ay dadaan po siya sa matinding pagbubuli. Ayan. So, sana matulungan po natin sila mga kaagapay. So, Nay, dito na lang po yung ko ngayon sa iyo. Ipag-pray nga lang natin na may makatulong sa kanya. Ayan. So, maraming salamat po. Ayan, mga kaagapay. Si Nanay Marisa po ay solong ina na may 3 anak na binubuhay ngayon kasi yung 3 din napunta dun sa asawa niya. Bali na, hindi na po ba kayo na kasal ba kayo nun? Hindi. So pag ganyan, parang malabong magkabalikan. So yun po, maraming salamat po sa ating mga viewers, sa mga nag-share ng mga ating mga video sa FB. Ayan, sa mga hindi pa po na-support sa Kaagapay, ayan, supportahan niyo po ang ating channel sa YouTube. Kaagapay din po sa Facebook page, Kaagapay din. And thank you po sa lahat po na sumusuporta na mga OFW, sa mga nagpapaabot po ng tulong. Ayan, maraming salamat po. And sa Team Daddy Frankie, ayan, kay Daddy Frankie Official, maraming salamat. And sa lahat po, ayan, thank you po. God bless po. Bye-bye.